So, yun mga buddy, no? Magandang gabi lahat. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Yun. Oras natin na alas 11 pa ng gabi. Patapos lang live stream ni Ma'am Pinky. Nag-out na ako kasi may biyaya ko. So, yun. Ayun mga buddy, no? Karating na ako ng ganda. Baka may yung malit. Inantay pa namin yung kasama namin. Bibig pa raw siya. Ayaw yung kasama. Ay siya! Inuot na! Hey guys! Shoutout ka! Yung truck namin dala ngayon, yung bago. Biyahe kami ng Dagupan, Pangasinan. Ano sa'yo ba? Ano oras na? 12:37, mga 12:50 siguro. 12:50 guys. Alis pa kami. Tapos siguro ng beach. So yun, picture lang kayo bukas ng umaga. Shout out pala kay Ma'am Ivy Club Roy. Kay Ma'am Pinky. Sana maaga makauwi. So yan, update ko lang kayo maya, no? Kaya baboy mo na. Mga buddy, no? Kakarating lang namin ng Dagupan. Tignan mo yung isa kung anong ginagawa. Ano ba yan? Kala ko ayaw mo. Sabi dyan. Parga. Gusto ko na dito. Pati-patiin kita dyan. Ayun, patient ako na dito. Sira na nga. Oo. Sa'yo ba yan? Hindi naman sa'yo yan, ah. Kabit lang kanya. Kabit ka nga. Oh. Ano ba? Ang gulo mo, ah. Mga bati. Tungkol tayo mga bati. Mali ka, dapat dito yung ulo mo. Tama yan. Malalim eh. Pamigaan niya. Yan o. Saan ulo ko? Disan? Ikaw, bala ka. Saan mo gusto mo ulo? Parang gusto rin dito. Ayoko dyan. Dito yung ulo ko. Lumabas. Lumabas yung ulo ko, ah. Anting-anting, ah. Si Jomar Presto alias Boy Tulog. Hindi mo natulog ah. Ha? Natat-natat mo ko eh. Pero binatay. Madilim na. Di yung puti buksan mo kasi. Malinaw yung puti. Oo nga, no. Kasama namin na isa doon umuwi sa bahay nila. Taga-Dagupan yun eh. Ano yun eh. Okay nam shit. Okay nam shit yun. Dito po yung bag.
Bali man lang tayo ng 1,000 pang bigay siyang. Okay, tapusin nyo na yan. Ganun. Ako. Dumating kami ng Dagupan. Pero mag-alas yung i-clip muna kami kasi mamaya pa naman magbukas. Mga alas 8 pa ito magbukas. Kaya mamaya kung sipagin ako mag-update mamaya, update ko kayo. Isa busy ang nilaro. Ano nilaro mo? Tongkit? Dapat yung nilalaro mo yung ano yung Ito, tongit na ako. Lucky 910 o Lucky 9 yung may pira yun ah. Yung ko nun, sugal yun eh. Ito, libangan lang. Kaso kailangan mo talaga yung ano, mag-ipon. Ayun mga bade na, update ko na lang kayo mamaya. Lagi na akong mag-update. Sarap na iga. Magaling na. So yun mga bade no. Kanina madaling araw, hindi ko lang kayo na-update kasi nagising ako tanghali na. Uwi na kami. Galing din kami ng Kapila. Kasi kumain na rin kasama. Walang saglit. Saan siya? Kumain? Saan? Kumain. Bakit ayaw niya to? Ayaw niya? Sa'yo daw yun eh. Hindi sa kanya to. Huwag mo ilagay dyan, may ano, mantika. Yan, yung isang kasama namin. Hi guys, welcome to my vlog. So yun yung bibili lang ako mga. Saan siya pumunta? Saan siya pumunta? Saan siya? Antayin lang natin sila. Kain pa yun. Gutom na daw. Gosleys. So yun mga buddy, no? Dito ko na lang tapusin yung aking vlog. Hindi ko na kayo i-update mamaya kasi kapagabi na rin ngayon dating ng Valenzuela. Layo pa. Paggabi na kayo darating mga alas 8 mga ganun. Kasi kumain pa saglit eh. Antayin ko pa. Mamaya basta batsi na kami. So yan, maraming salamat pala sa ating mga subscribers dyan, sa mga viewers natin dyan, yung mahilig magtamsak. Maraming salamat sa inyong lahat. Tamsakan nyo lang ako, susuklian ko kayo. So yan, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na naman tayo bukas kung may content tayo bukas ng maga. Bye bye.